sir. I know first time mo lang magbigay ng analysis dito sa time. De, joke lang. De, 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 de. Pag-usapan natin ito. Um, so, ito na naman. Yung, yung favorite podcaster mo na si Harry Roque. Meron siyang sinabi dito na hindi na daw siya makakatulog. Wait lang, kailangan ko maglagay ng Maharlika Shades. Hindi daw siya makakatulog. Na-insomnia daw siya. Dahil Tumawag daw si Tatay Digong sa kanya si Method is the madness Digong na na ano daw. Ito na, nine warrant of arrest is coming all of that. Ano ba daw? Ano, is again going back to the previous episode. Is this their way of creating noise para i-preempt nila yung potential uh uh political disaster or or maybe there's really something going on here because I would have expected Sonny Trillanes to come out strong if indeed there's this almost confirmation na the warrant of arrest is a matter of time. And then in relation to that This accusation, niya the security services are already moving. They're they're essentially making sure that the devout security establishment will be quote unquote nationalized, right? Now na it will not act in behalf of Digong. It will act in behalf of the state of the Philippines. Should the Philippine government cooperate with the ICC down the road? May una yung hindi makatulog, hindi makatulog si ex human rights lawyer. Pag-usapan natin yan, medyo mahabang usapan. <laughs> yun, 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 muna. Na, Kung masyado ka kasing maraming kinain ng mga prinsipyo mo, hindi lang indigestion ang tatama sa iyo eh, no? Hindi lang a uh, loose bowel movement ang tatama sa iyo, no? Uh, hindi lang may ka sa salwal mo eh, no? Yung uh, talagang tatamaan ka rin ng insomnia, no? Kaya Uh, tanggalin na muna natin yung uh, hindi hindi pagtutulog ni Harry Roque no <laughs> dahil dahil daw dito sa so, tingin ko mas iba yung mas malalim yung dahilan doon no <laughs> mas malalim yung dahilan ikalawa <laughs> e, you know, talaga namang uh, tingin ko hindi tatanggalin ng gobyerno yung uh, task force Davao no hindi na tatanggalin pero okay lang naman na baguhin yung mga tao dahil talaga namang ginagawa yon no hindi naman yun na uh, abnormal No, hindi naman 'yun abnormal na gawain. Tingin ko yung timeline na sinasabi ni Senator Trillanes na middle of the year, no? Mangyayari yung implementation ng internal. Baka yung pa rin yung uh, yung uh, yung timeline nitong uh, ICC. At yung sinasabi nila na parating na anytime time ay kukunin na eh baka hindi yon no hindi yon na uh, hindi yon yung mangyayari but no? that's my question why would they do that It, hmm. how does that serve their political purpose uh, to create this panic mode hindi ba naging mukhang mahina sila naging mukhang kabado sila naging mukhang vulnerable well, so, sila or what i'm saying edge. they're creating oh. drama to get sympathy oh. and to you know to threaten chaos mga ganun to edge dyan eh una uh, to prepare your own base lalo na yung base ni Kubuloy na, oh, handa ba kayong kumilos kung sakaling darating yan? Mag-mobilize ba kayo ng isang milyon sa Dabao to surround Rally around na, the, flag the President? Sa gulad nang ginawa kay Arap dati, no? eventually nangyari yung EDSA 3 handa ba kayo? no Pero, katulad ng sinabi mo, pwede rin niyang uh, uh, mag-create ng confusion at saka fear sa iyong sariling base. Kaya two-edged yan eh. Two-edged sword yan eh. no Na pwedeng pwedeng uh, paghahanda para sa iyong base, pwede ring uh, pagtakot sa sarili mong base, no? Uh, kaya dapat linawin nila ano ba ano ba talaga kanilang purpose dito, no? Uh, hindi ko naman sila isa second guess, pero I'm almost sure sila, sa sarili nila hindi rin malinaw oh hindi pa malinaw yung so, yung nilang gagawin. No? The method is the madness pa rin. I mean, sabo sabog. Halimbawa, sabog. Uh, sinubukan nilang dalhin yung Dabao Rally sa, sa Manila, dito sa Liwasang Bonifacio. Ang dumalo, isang platitong mali. No? So, medyo napahiya sila, di ba? O, so, susubukan naman nila uli. Ito naman, anti-chacha rally. Hindi na, hindi na pro-sara rally, anti-chacha rally na. Gagawin na naman nila within the month. So, uh, tignan natin kung magagawa ba talaga nila yung plano nila na hindi lang dabaw sila kaya mag kung hindi mismo rito. Pero mismo kasi sa dabaw, ang target nila 50,000 eh. Hindi naman sila lumampas ng 8,000 eh no doon sa rally nila no eh base na nila yan oh, ano ka 8000 pa sila akala ko 200 lang nandoon ay may mga empty chairs pa di ba nung nagpapalakpakan sila kay Dingo oh, ay, no? tapos oh, oh. na yung show yung muwi na yung mga tao usually kasi yan labas masok yan eh yung rally may darating may alis may darating alis sabi daw ng mga pulis 16000 <laughs> no sabi ng mga tao ko ron 5000 lang eh no binigyan ko na nga ng counting slack binigyan ko na ng counting alawan. O, sige gawin na natin uh, 7 to 8 pero yung mga nandun, na mga nanood, na mga kasama ko, eh, sabi nila, wala pang lima. No? Wala pang limang tao. Kasi yung iba, kita ko, OMT yung chair, yung pumapalang oh. tao sa kanya, yung inahamon-hamon niya na si Digong at tumatawag siya sa AFP and all of that. Oh, ganang focus naman sa kanya lang, hindi naman sa crowd eh. Di na, Meron yung ano, nag-ano uh, siya, parang pinapakita yung crowd, tapos may mga empty chair pa yata or something like that. <laughs> Pasay, alam mo yung mga barangay events na patapos na, umuwi na yung mga tao, nagbabayad na sa likod. Bota na, sa bayad. Oh. Tsaka oh, naubos, na yung, na yung mga spaghetti, tsaka sandwich, tsaka yung fried uh, chicken. Uwi na yun. Oh. <laughs> alam mo okay, na. Nag-sharo na, nags na. Kumuha na ng maraming uh, food packs. Iuwi na sa kanilang pamilya. Kaya <laughs> nga, ang point ko dito, is this a political harakiri? Uh, in a sense that he's just accelerating the demise of his political capital. <clears throat> if not worse, by etong sabog na mixed messaging, panic mode, hindi panic mode. Kasi if there were supposed to be rallying effect, eh, matagal na sinasabi ni Harry R. na kakawawain si Digong, si Digong nagwala na. Pero sabi mo nga, ilang libo lang dumating at Max, 'di ba? Pinagbigyan mo pa ng number nila din S. Pati yung SD card isama natin baka wala pang 8000 yan, 'di ba? Yeah, yung problema so, sa mga problema sa mga tao ito. They tend to believe their own legend, eh, 'di ba? They tend to believe their own propaganda. Uh, anong sabi ni ni Satan do sa Devil's Advocate, no? Hubris is my favorite sin, no? Eh, parang si sila, pa eh, si no? pa oh, si sila ng hubris eh, No? Na ganito sila, ganito sila kagaling, ganito sila kalakas, until ma-realize nila, too late na. Mukhang nandun sila sa transition na yan. Na-realize nila na medyo, teka, teka, hindi na pala tayo ganun kalakas. Hindi na pala tayo ganun ka-powerful. Ka no? Eh, kaunting, counting uh, chismis lang tungkol sa, sa about Task Force, ay eh, nagpanik na. 'di ba? Todo panic na kagad, no? Kala ko ba ang tatapang nila? Kala ko ba sobra silang uh, believe sa sarili, eh? No? Marites lang na konti. Nagsabi eh. Nagsabi kasi wala nang confidential. <coughs> wala akong oh. Ako wala akong sinasabi, oh. Biglang nagpanic na eh, no? Wag naman masyado magpanic, no? Nasa kwart, no? Ah, uh, pwede pa naman silang tanggapin sa China eh. Pero yun nga eh, tatanggapin ba sila ng China? I don't think China likes losers. I'm just say, <laughs> China wouldn't be China kung tumataya lang sila forever sa mga losers. I'm just telling. I'm just saying. I'm just saying. Ikaw, where, kasi going back to the Harikiri question, um, hindi dahil galing ako sa, sa Japan or kagaling lang natin sa Japan or gusto ko manood ng Shogun. Hindi, ito, ito kasi, you know, For me, it was quite telling. Na, secretary Anyo, National Security Advisor, who was his DLG secretary, who was the FB chief of staff during his time, comes out so strong and saying we'll use force to crush any threat to territorial integrity. Of course, this is in response to the Mindanao secession and Ashintatai. Uh, you have Galvez, Secretary Galvez, presidential uh, peace advisor under uh, Digong and also now also coming out very strong and and speaking out against any incitement to rebellion or seditious. I think this is the key term, seditious uh, insinuations, if not worse. And then, the defense secretary ni Digong not uh, si defense secretary, also came out very strong. So, it looks like all the big boys, the defense guys, secretary guys, security guys, people, generals that serve under Digong even, or close to Digong back in the day, the no, they're all coming out very strongly against him right now. So, for me, he's, it's like he's accelerating the, uh, the disintegration. Ng kanyang political capital or whatever is left of that, right? Kenang say ko parang may kiri So in this episode I'm completely contradicting what I was saying in the previous episode. But in the previous episode, I said there could be a sabingani Fitzgerald, diba, the sign of wisdom is having two contradictory ideas at the same time and still keeping sane, right? <laughs> so let me show you the Fitzgerald <laughs> test. At the same time, and and this is where maybe I, I'm more agree with you is Baka nga, this is like a uh, violent lashes of uh, ano, ba? Diba, sabog, ano, ex-king, di ba? So, uh, is it a King Lear situation we're seeing right now? May pagka Shakespearean tragedy na ba ito? Are we gonna go Shakespearean na ba? Uh, ako naman, mix yung reaction ko dito sa mga statements ni Gibo, ni Anyo, ni Galvez, no, etc. Dahil, uh, uh, in one sense, no, sinusupalpal nila si Digong, no? at pinapakita nila na hindi ito mangyayari. Diba? Yun yung sinasabi nila. Pero in another sense, parang siniseryoso nila yung isang, yung isang uh, threat na tingin ko ay uh, walang basis from the very start. No? ah uh, ako hindi ko siniseryoso dahil mismo nga sa Dabaw eh, even by increment, sumihina na siya, Mindanao pa. No? Sabi ko nga doon sa nakaraang episode, hindi na makukuha ang Southern Mindanao. South Coast, ang uh, Jensen, ang Sarangani, hindi niya makukuha ang North Cotabato, ang Cotabato City, ang Barm. Hindi niya makukuha ang Misamis, no? Ang Basulta. Hindi ko na alam kung anong kanyang kausap. Yung siguro yung kanyang uh, ex uh, ex uh, speaker si si Pantalion, Al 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 Alvarez, no? Na uh, ngayon nagbati-bati na sila uli, pero too late para magbate dahil wala rin namang hatak si Pantaleon Alvarez ngayon sa buong Mindanao. Eh, di ba Lenny ang ala na si Sasabay si kami sa Biernes sa uh, Rappler, no? Ay, eh, ay, siguro magiging uh, uh, mabait ako. sa, kulan, eh. sa ano, uh, Kala ko mga barda gulan. Paano? kaya in one sense, mixed yung reaction ko dahil part of me no ay gustong supal pa rin si Digong pero part of me, i-dead ma muna dahil wala naman siyang capacity eh. No, baka nga dahil sinasagot siya ng uh, gibo ng anyo ng uh, galbes baka magmukha pa siyang importante. Oh, na itamina. yun naman yung tingin ko, isa sa kanyang purpose. Magmukha siyang threat. Yeah. Magmukha siyang, oh, siya. siyang uh, formidable, no? Uh, na tingin ko hindi na. Na tingin ko hindi na. So nagcreate siya ng ganung mantra. Kaya wag nang wag nang pagbigyan. No, well, man, I would say Ronald, well, I would say Ronald. Uh en Enrique agrees with you. I think my si obviously, Enrique, yeah, yeah. like oh, if I were medyo, the one, hindi ko papatulad. Medyo, medyo politically sophisticated yun. Si Very so, I would say he's <laughs> the Machiavelli <laughs> of the Philippines. I <laughs> mean, <laughs> that guy is the grab the ultimate survival. <laughs> oh, by the way, hundred years old 'yon, no? <laughs> malapit na, malapit na, malapit na <laughs> birthday niya, kasi. Ano 'yun? Di amateur 'yon. You know Exactly. <laughs> talaga. So para sa political chess. <laughs> Yes, that guy is. In fairness to him, he's oh, yeah. quite something. Oh. I mean, I've been with ninety years old types of people, ninety nine Kissinger. 96, 1960, <laughs> <laughs> well, I would say this ninety nine point nine guy joy <laughs> level Pride of the Philippines. No, but but my pushback against the big R, the real big R, and the and really big uh Mang Johnny is that. The reason I understand Anyo and Gibo and Galvez and all these generals or security guys coming out is because yung mga rumors na military, yung sinabi ni Bronner noon. Oh, Bakit ba, oh, exactly. ba yung audience nila? Oo, exactly. So I'm, I'm explaining to you where they're coming from. Hindi ko sinabi na nakausap ko sila. Hindi ko sinabi na... I can understand that. I can understand that. Exactly, like, exactly. Ako yung yung audience ko yung tao eh. Na baka masyado mong binibigyan ng importansya yung... Oh, is bu, walang kuwentang secession na ito. Na. Oh. <laughs> republic. No, but oh. Uh, oh. I think it, it's that. I think it's really because of that. Na they have to really shut it down. Na there's no traction whatsoever sa security services. I think, kasi the moment na wala na yan, wala na. Hopeless oh, ka na. The politicos are already with the administration. The military immediately put a wall there. So China I don't know what China good luck malang jan uh, you know I, they don't like losing horses let's just put it that way so that's what i'm saying so so ang si mo Ronald hindi na siya do 30 do zero na siya, or do one kasi may bantali, may do 1 na siya. Um, oh. hindi na siya do 30 kaya nga, tsaka pinapalibutan niya yung sarili niya ng mga kapwa niya losers. Katulad ni former speaker, katulad ni former executive secretary, di ba? Former katulad ni ex-human Ex rights, former oh, human oh, rights lawyer, yung mga ganyan. Oh, Ay, wag kang ganyan ha. sinabi sa akin ni Robin Hood Padilla, no? Itong si itong uh, itong si kulang sa pansin, itong si Laos na, No, kaya hindi ako sumasama sa mga press con eh. Hello, baka, naging yung... relevant ka. Baka yung kasama Laging ko sa press con, gano'n na sabihin sa kanila. Ba't, ba't kasama mo itong mga losers na ito? No? <laughs> eh, yun ang kasama kayo ni sa mga press con niya eh. So... Perfect transition yan. So next episode, bago, tayo, bago natin pag-usapan si Idol Rafi Tulfo. Yan, shout out dyan. Um, pag-usapan natin yung paborito mo, yung ginawa kang relevant. Mas natuwa ka nga eh. Nung pinatulong ka ni Robin Hood, naging relevant ka ng big time. Oo oh, oh, nga. tawag sa'yo, oh. Ronald, Baby, huh? Aldens, ano? <laughs> Reaching <-char> <laughs> Re okay na <laughs> ako sa kwan. Jason Statham. Baby, baby boy. Ito, Ronald, Bebe boy, Alden, Liamas. Yan. Yan ang ano okay mo. Na, okay, sa... na ako sa Jason Statham. No? Medyo malapit-lapit. Uh, no? medyo malapit-lapit. Mean then mean. <laughs> okay, okay. Good to go to. pag usapan natin next, ang paborito natin, senador ng bayan. Ay, actually, dalawa silang paborito ngayon. Paborito pa si Robin, paborito ko si Sir Ratti. pag usapan natin yan. Thank you very much. Fantastic discussion with former Secretary General. <laughs> <laughs> ka pa former. Kulang sa pansin. Kulang, kulang sa pansin. Kulang kulang pansin. At laos na former Five months ago. Five months ago, kulang pansin. Ngayon, nasobraan ng pansin. Kaya crush ng bayan na yun. Salamat po, sir. Okay.